Dito na naman tayo sa aking kwarto at ang maganda ngayon, si Amo, nabaitan yata sa akin ngayon, nagbigay ng pagkain. Hindi naman siya total pagkain, parang snacks lang. Kasi pakyat na ako, tapos na ako ng work sa baba. Tapos, pagdaan ko doon sa niya, kasi daanan yung sala nila, pakyat dito eh. Tinawag ako at binigyan ako nito. Binigyan ako ng yung toasted bread na para sa tsaa at saka mga tsokolate. Ayan. At saka ito yung nila guys, pag may bisita sila, special na to sa kanila. Parang isang kagat lang ganon. Tapos ito yung ito yung sambusa, yung pag Ramadan, halos ito lahat ang kinakain. Nakabalot na ako nito ng 1,000 piraso. Maliit at saka malaki. Ayan. Iyan yung pinakaan nila dito. Kumbaga yan yung laging kinakain nila talaga dito ito. Pag sa hapon. Ito naman mga tinapay na to. Pag yung may mga bisita, bumibili sila nito, parang isang karton. Pero yung parang isang isang kagat lang ganyan Kaya, kain na tayo guys. Yan. Excuse me. Lapit natin ito. Ayan. Tapos, tingnan natin ito. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ito, syempre, hindi ko na muna kakainin to. Kasi marami na to eh. Haba na lang. Pag nandito ka sa abroad, naghahabaan yung mga buhok. Nung pumunta ako dito, hanggang lang to, leeg. Ngayon, hanggang bewang na. Nagupitan ko na nga to. Okay, start na tayo guys. Ano kayo unahin? Ito sambusa. Tingnan natin yung palaman nito kung ano. Kasi may palaman pa to eh. Kumbaga sa Pilipinas, parang hopya. Vegetable. May vegetables nga. Mayroon siyang corn. Mayroon siyang corn. Tapos carrots, repolyo. Yan. Yun yung niya. Alam nyo, yung nilalagay din nila dito sa loob, yung parang inuulam din ba nila? Yun din yun. Kasi nung nagbalot ako noon, yung manok parang ginanong-ganon lang tapos nilagyan ng mga gulay. May green peas pa pala. Pero marami yung corn. Aray ko. Masarap siya. Lakas ng hangin sa labas Ito naman chicken. Iba-iba pala flavor.
Yun guys, ito ginawa ko. Chicken. Nanakit yung mga ganito ko kakagawa kasi pati yung nanay niya nagpagawa din. Tayo naman natin itong tinapay. Tinapay lang talaga to. Wala namang ano. Ano pa naman siya? Jubon. Ang jubon, yung parang cheese. Tapos yung cheese nila dito, parang wala rin lasa. Iba parang talaga yung cheese whiz natin sa Pilipinas. Ayan, ang palaman niya. Ayan, umilaw na. Caught in the act. Kain pa rin kahit walang umilaw. Okay pala manet. Jubon again. Na mayroong ano. Anong pang tawag doon? Gerger ba yun? Ano? Dahon. Medyo maalat siya konti. Hindi. Muntik na hindi nila ako tiniran kanina nung niluto kong tuyong spaghetti. Naganda nila ako tiniran, magagalit na naman ako.
Ito naman, meron siyang side tone. Yung dates na hindi siya dates, yung olive. Yung bunga ng olive. Alam niyo dati hindi ko gusto yung olive, pero ngayon, ako na kumakain talaga. Masarap pala yung olive. Dati ayoko na niya. Ngayon, jubon. Same jubon. Cheese pala, cheese. Yun lang guys, yung dinner ko. Ito lang. Pumuputi na ako. Bakit na ng kamay ko? Tapos na ako. Thanks for watching guys. Sana hindi ako nasasawa sa pagmumukha ko sa kakain lang dito. Kasi ito yung talaga yung literal na nangyayari dito sa akin bilang katulong sa Saudi. So, swerte nung iba na yung mga amo nila open-minded na lahat kinoconsider. Ito sa akin, open-minded pero meron pa siyang yung parang hindi pa siya totally go. Kumbaga, may limits yung kanyang pagiging open-minded. So, okay naman sila. Yun lang talaga. Ganon sa sa lahat ng bagay. Pagdating sa mga gamits mo, ikaw na bahala. Kung may gusto kang bilhin, magsabi ka, kung papayag, bibilhin. Pero pagdating sa sweldo, yun naman ang maganda sa kanila kasi advance. Tsaka sa ngayon, parang okay naman, parang hinahayaan lang. Hindi tulad ng ibang amo na yung utos dito, utos doon. Ito hindi. Nung dumating ako dito, inutusan lang, sinabi nila sa akin kung ano yung gagawin ko paggising ko, ano yung una, pangalawa, pangatlo, kasi nagtanong din ako, ano yung una kong gagawin, saan nakalagay yung mga panlinis, ganyan. Anong lugar yung gusto mo una ko linisin paggising sa umaga, ganyan ang ko. Tapos sabi ko, kung paano, ganyan. So, pagdating ko talaga, as in, inano niya na ako na ganito bukas, ganito yung gagawin mo, ganito linisin mo, ganyan. Siya nag-demo. Pagkatapos noon, the next day, wala na. Ako na. Hindi na siya nag-ulit ng utos-utos. Tapos, nung pagpunta naman dito, hindi na siya nagsalita. Siyempre, alam ko na kung anong gagawin naman. Ako na yung nag-manage nung time ko. Kasi, siyempre, pag alam mong tulog sila sa taas, hindi sa baba ka. Pag gising na sila sa taas, hindi pwede ka na makisabay sa kanila maglinis. Ayun. Pag meron siyang gustong ipalinis, nagsasabi lang siya na pag-aalis sila, Juliet,
Julie, palinis nito, ganito, ganun. Ganun lang. Pero yung, oy, linisin mo to bukas, ganito, araw-araw, wala. Wala. Inayaan na nila ako na magtrabaho. Sinabihan pa nga nila ako na wag araw-araw linisin yung sa baba. Kasi nga daw, hindi naman nga nagagamit. Syempre, ako din naman nang gagawa nun. Di, padaanan ko na kada araw. Diba? Ganun lang naman yun. Sabihan ka na wag mong gawin araw-araw. Tapos ngayon makita na madumi, problemang malupit pa yon. Ang dami nang sasabihin. O di, linisin mo na lang araw-araw. Nakikita naman nila yon. Pero sinabihan nila ako na wag mong kasi nga sobrang laki nga ng bahay na bago nila na nilipatan namin. Kaya parang sila kasi nung unang dating namin dito talagang nakakapagod. Siyempre, Diyos kumiya. Insigida, agad-agad lumipat kami. Siyempre yung mga alikabok ng semento, ng pader, hindi pa ba walang naglinis kasi. Kaya nakakapagod. Tapos, yung yung tiles sa baba. Kahit anong padaanan mo ng map, talagang bakat talaga. Kasi nga, yung tiles hindi pa sanay sa tubig. Kaya ganun. O di, pag hindi mo inaraw-araw yun, anong nangyayari? Di pangit. Puti pa naman. Okay sana kung di color na tiles puti. E di yung ginawa ko, araw-araw kong minamap para masanay yung tiles na may tubig. Ako kaya ang una-unang katulong dito sa pinakamalaking bahay. Wala namang problema sa akin. Basta, wag lang nila akong dadalhin doon sa nanay niya at magtrabaho din doon. Yun lang. Okay guys, napahaba na naman. Napakwento na naman. Naubos ko. Thanks for watching. I love you guys. Mamwa. Chup chup. Bye-bye.